Yes, hello everybody! Good afternoon! Magandang araw, magandang buhay sa lahat. Yan ang mga... Where are you going, my friend? We're going over there. Where? There? Cornish. Karakte. Pastor Mar? From a different. Lang haggard ng mukha ko, laki ng eyebag ko. Ayan, yung mga kasama natin. At sila nga po yung mga makakasama natin na mag-walking ngayong hapon or ngayong gabi kasi paggabi na po. Last time po na nag-walking kami dito puntang Cornish is noong bumisita po si Pastor Rod from Italy. O ngayon naman is from UK naman ang ating mga kasama mag-asawa po galing England. Ay England or London from UK, I guess so. At walking with may usap-usap na yan. Ang manok chicken live. Pinikpikan ka nung manokit ka. Kaya pa! Paano yan? Hindi pa po kami nakakalayo o napahinto po kami dito sa may kainan dahil nagugutom na po ang ating mga bisita. Kaya kailangan muna natin silang pakainin. Kasi kami is kagagaling lang namin sa park, naki-birthday, nakikain. Pero ito, parang gutom ulit dahil meron ng pagkain sa aming harapan. Kumain ako sa church kanina. Lagay mo yung plato. Ay, plasan yung plato. Kaya harap doon. My God. Video. Kadang mo. From UK. Dito na ulit kami sa may cornet. Naglakad ulit. So time check natin is yan, 8 o'clock in the evening. Ganyan. So where are we going? There or there? Banda doon? Ito daw, sis! Mina na dyan. Sis! Punta kayo ng Mina? Ay, mag-fish. Fish market? Yeah. Mag-fish market. Madilim na siya. Here we go. Sa may cornet again. Welcome to Sisa. Yes. So, here we are. Yan, yung mga kasama namin. Yan, yung mga building sa may kalsada. Medyo madilim nga lang po. Kasi yung ating cellphone ay hindi siya, lakad-lakad lang ulit. Pagkatapos ilakad namin, samahan namin kasi sina Pastor Sid at saka yung asawa niya na galing sa UK. Yan sila yung ating preacher kanina sa church. Kaya ilakad namin sila dito para ma-experience naman nila yung baywalk ng Abu Dhabi. Yan. Kasi hindi rin sila magtatagal dito eh. Uuwi din sila on Wednesday. See that? From UK to Abu Dhabi, UAE. Ang agad naman yung kaya. Nakakaputi yung ilaw, diba? Pero parang ang oily naman ng face lang. Diba sa yung sa ilaw. Pero ang laki ng eyebag ko, Yan. Padagaling mo kadwamon, Pastor. Nangalang may kadakitan. Welcome to Abu Dhabi. Yes. Welcome to Cornish. This is from UK. This is from, I'm from UK. I told you that it's a very nice place. So, our tour guide is from UK. Yeah, it's business in here. Tapos nag-Saudi Gurot, Biglang nag-Saudi Gurot. Ay, umali kayo na. Ng peaceful street. Yo, di ba? Waday isda. Waday lamus ka. Ayan maliwanag ang araw. Ay, maliwanag yung araw. Madilim naman siya. Only to buy more passport. Ay, kabalo! Oh, accident. Call the police.
sundo namin mga kapatid. Ayan na yung sundo. Ayan na yung sundo natin. Yun. Nakabidyo, nakabidyo. Nakabidyo. It's on video. Pabalik na. Pabalik na. Napagod na ata yung mga bisita natin kalalakad. Kaya pabalik na, maglakad na, pabalik doon sa hotel nila. Ano na lang namin sila, ilakad na lang. Ihatid. So, ayan. Andito na kami sa sa farm. We are now on the farm. And there is a beach. Yeah. We are now on the beach. Yeah. Okay, over here. You're now in Hawaii. Perfect. Nahingan yun na sila sa ano. Ang tubig nila. Para may memories mo. Ganda. Very good, my friend. Yeah, ganda. Wait. Here. Here, my Let's go! Look here, camera's here. Here. Ano? May dala palang trolley. It's The nice with memories the of building. walking. Awan, ulitin, nangiiwan pala ito. Nakalabas na kami sa Lagusan. Picturean, wala na. Yan, nakalabas na kami sa may Lagusan. Andito na kami sa outside world. Outside Parang world. sarap ulit magkarakti. Oo, kasi Hinakot This is my baby. Yan, ito na ang aming Bibi Damulag. Bibi Damulag. Certified. Oh, ito naman ang aming, Sino to? Nangiiwan yan. Anong inspector namin? Inspector na nangiiwan sa ere. Ah, Iniwan ako, binitawan niya. ang dahil sa picture, iniwan yung mga kasama. Yan. Kasi kabunan niya. Napangiiwanan talaga itong may lola eh. Tingnan mo, sa baba na ako. Ayan si ate. Saan ka uwi pala ate ngayon? Dubai. Ngayon hindi kayong gabi? Dubai? O bukas? Alwada. Ay, sa may Alwada. Yan. Kasi galing pa siya ng Dubai. Yes. Yes. Yung nakasama natin siya. Back to Dubai. Oo, sisamahan niya yun si na Pastora na mag-dower sa may Dubai. Mag-viewing ba sa Burj Khalifa, Burj Al Arab, o view. Papaiyak ako na kuya dun sa mga pashes dyan. Suksok daw ako. We are now at saan ba? Yan, Sheraton. O, saan ka, Pastor? Picturean kita. Inaantay lang namin yung sundo namin, mga kapatid. Yung ano. Wala pa po yung driver. Ano tawag yung mahaba na car? Limousine. O, inaantay pa po namin yan. Inaantay lang namin yung mga kasama namin nakiihi. Social! Mga social! Galing ng Sheraton. Ito ang oras natin. Ang oras na po natin ay 8:45 ng gabi. 8:45 ng gabi. Yan. Baka dabayik na datoy. Awan mo tibayik na. Natata. You okay? Baka may bayik dito. Alam mo bayik? Kitaan tayo na dabayik na. Alam mo tibayik? Bayak. Yan. Yan. Nag-picture sila for souvenir daw. Ayan. O, hindi na nila alam kung ano yung gagawin nila. O.
Let's go home. Madubay ado te kwat natingi. Matingi kata. Dakuton nga ante. Ada titingi ta. Dati tingi. Away ko na natingi ang Hindi mo alam titingi? Yung pinaka basit nga animal nga pinaraswa.